what's up guys? Good morning. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Our vlog for today is Sky Plaza. Dito tayo ngayon sa may Sky Plaza. So, shout out nga pala kay Sir CM, Buridek, Team Pasuot, at saka kay Sir RL Cruiser, Rev Up Moto. Ayun. So, nga pala, isang buwan na mahigit na hindi ako nakapag-vlog kasi nasira yung gadgets ko. So, samahan nyo ako ngayon. So, hintayon. So, what's up mga igan? Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Good morning. Our vlog for today is mamamasyal tayo pang alis ng stress at depress. Habang kaya pa, rides na. Kasama pala natin si Christian, nasa likod back ride natin. So samahan nyo kami. Bali, lakad pala natin ngayon sa may Sky Plaza ng Natividad. Malapit lang to sa amin pero hindi pa kami nakakapasyal. So ayan, good morning. Biyahe na tayo. May checkpoint. Morning sir. Ayan, bali, andito na tayo sa may party ng Tayog. Hindi na natin nakuhanan yung mahabang tulay. Pero naka-live naman tayo. Malapit lang. Narating na natin itong Bachelor East. Ayan yan yung may sakop sa may Sky Plaza. Bali ayun kita nyo yung bundok na yun. Nandun yung gruto. Ayun yung gruto. Medyo mahaba-habang akyatan yan mamaya. Welcome to Natividad tourist spot. Bali, Sky Plaza, 75 meters ahead. Tapos Maranon Falls, 400 meters ahead. Malapit na lang. So, tara na. Akit na tayo. Ayun kitang kita. Ayan, nakarating na tayo dito sa may Sky Plaza. Paakyat na tayo. Ito na. Binidyo mo na. So, ayan. Kapit. Medyo matarik. Oo, ito yun. Medyo matarik. Kumapit ka ng maayos, anak. So, ayan. May parking area dito. Ayun Woo!
ito. Yun. Bali, mag-i-entrance muna tayo para kwan. Ayan. Yun. Awan mo't madam. Yun. Mejia. Mail. 09451. Tapos ayan, bago makapasok, mag-login, tapos magbayad ng parking. Yun. Ayan pala si ma'am na nagbabantay dito. Dito na tayo. Ayan. Ayan pala si Cristiano. Naka-live ka? Ay, oo. Eto, maraming upuan dito. Tapos, tanaw mo na ang Pangasinan Natividad. Ayun pala yung yung Balongaw Mountain. Sarap ng hangin dito. Kita mo na yung tayug. Ayan, sarap. Welcome to Sky Plaza. Ayan. So, ito pala yung zip line dito sa may sa may Sky Plaza. Bali lang to. Ito dito ka sasakay, bali doon 150 meters lang daw to. Ayan. Christian. Ayan tanaw na tanaw mo yung kwan. Ayun yung bundok ng Balongaw. Bali mas mataas to. So, ayan, akit tayo sa may gruto. Ito pala. Arc of Love. Bali, sabi ni Kuya kanina, nandatanong natin, inumpisan daw ito, gawin 2011 yata. Hindi ako sure. So, matagal na pala ito. Ngayon ko lang napuntahan. Ayan yung step. Bilangin mo kung ilan. Hindi na nabilang. Umpisa na ng exercise nito.
So, ayan na po yung cross. Bali, ang nito Our Lady of Nativity. So, ayan. Narating na natin yung cross. Akitin pa natin yung mamaya, yung grotto. Whew. Sarap sa pakiramdam. Yung marating mo yung mga lugar na ganito. Oh, no, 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 no. Shoutout nyo pala yung team nyo na bikers. Mataas na tayo. Kailangan natin magpahinga kasi nakakapagod. Tignan nyo yung saan kami galing. Doon sa baba. Mula doon, naglakad kami paakyat. Kaya hindi biro, nakakapagod. Pero sulit. Ang ganda ng tanawin. Ayan, tuyo yung ilog. Kasi summer na. Kaya walang tubig. Pahinga muna. Medyo mataas-taas pa. Ilang steps pa to. Mula dito sa hinintuan namin. Pahinga muna. Ayun tanaw na yung Christ the Redeemer ng Natividad. Buti po yung mga kabataan, dire-diretso lang lakad. Yun, nakikita nyo yung mga naglalakad doon. Ayun, narating na nila yung tuktok.
Joshua. Bali itong kinalalagyan natin sakop ng Caraballo Mountain. Ang natibigat. Itong Caraballo yan, Caraballo Mountain na yan. Ayun yung ilog, tuyo. Konti lang yung tubig. Yun ang nagagaling. Bali banda dyan mga ano yan, Maranon Falls. Pero try natin pumunta mamaya kung ano dun yata yung Maranon Falls. Ayan. So ayun mga igan, pababa na tayo. Nakakapagod. Bali ano pala to, may 1,000 steps mula sa baba hanggang dun sa tuktok. Kaya hindi biro. So yung papunta dito dapat kondisyon kayo at saka malakas yung tuhod nyo. Ako ilang beses suminto. Kaya ayun. Hindi biro yung yung pagpunta dito. Bali 30 minutes nga pala mula sa amin. Asinggan to Natividad. Pagdating mo dito, anin mo muna kasi bawal yung umakyat, buti nakakyat tayo. Nakababa kasi yan kanina. May higit 1,000 step yan. Mula dyan sa may gate hanggang dun sa pinakatuktok. Kaya hindi biro akyatin. So kahit pagod, enjoy naman. Worth it. Nakita yung buong kagandahan ng Eastern Pangasinan. Saka yung pinagtayuan pala yan, sakop yan ng Caraballo Mountain. Ginawa yata yan 2011 ba? Nag-umpisa. Hindi biro yung paggawa dyan mga igan. Sky Plaza na yan. Kita ko yung hirap ng mga trabahador kanina. Yung pag-akyat nila ng materyales. Grabe. Taon po ang ginugol para matapos po yan. Ayun. Hindi pa tapos lahat. Mayroon pang ginagawa. Sa gawa ka ng tarik. Saka yung pag-akyat ng materyales, hindi basta-basta. So, ayun mga igan, hanggang dito na lang. Dito ko natatapusin ang aking vlog. Ride safe and God bless sa ating lahat.